sabi mo? So, what's up mga idol? Ay, salamat din sa mga tao nga support sa among YouTube channel. Pinagi ninyo, nakita na mo among mga kahago. Kapalit may gugas na naatapon kami nga isa man. Salamat din sa YouTube o sa mga viewers dahil suporta sa mua. Daghang salamat na nakita mo ay naguan sa among pag-vlog. So, daghang salamat din. Kita support ya mo sa among YouTube channel. Salamat kayo mga. Ayaw mo gawa sa mong pagsuporta sa mua. Hinaot kita punta magpapili niya po mo sa pagsuporta sa mga YouTube channel. Sa umabot na panahon, makasuporta po sa mga tao na nangyayari. Kaya karon, namin nagtas gamay, magsuporta ng gamay para pangkaong ginagmay para mapakaw mga may yahapon, para mapakaw na apod-apod. Ayun, salamat. God bless. Subscribe to YouTube channel. Oh, budol-budol. Kayo mas mo ka. Ang